Taga ano ka? Taga sa Simon? When you look at me, Sa Rapel ka. Kapatid ka I ni can Rene. touch Kuya the Rene. sky. I know that I'm alive. So ngayon, babalik na po si dating stroke patients formerly from San Simon na eh. Kaya every Saturday dito kayo sa branch sa bahay ni Ate Radina pa rin niya. When you glance today, I just drift away. All my worries die. I'm glad that I'm alive. Tawel, pare, ako may tawel mo. O bala, may mo, chitong ka. O yan. Bayan niyo na.